Droga. Nilagay sa bulsa mo. Yung karuan na kasi plastic na karuan rin ako kasi parang Sisay naglagay sa'yo mo. hindi ko man Ah, gusto ko yan, i-set up. kayo po pamangkin. Ah, nagtutulog ka. Maging hanggang wakas nitong buhay. Tay, good morning. Kumusta? Taga saan ka, Tay, ngayon? Taga saan ka? Ah, nilalakad mo lang. Nilalako mo lang. Ilang taong ka na, Tay? 65. At? Oo. Ano ang pangalan mo, Tay? Ha? Berting? Ah, Naglalakaw. droga. Nilagay sa bulsa mo. Yung karuan na kasi plastic na karuan rin ako kasi parang Sisay naglagay sa'yo mo. hindi ko man Ah, gusto ko yan, i-set up. kayo po pamangkin. Ah, nagtutulog ka. Ah, nakaganon ka lang. Nakayuko ka lang. Oo. Hmm. Doon sa araw mismo, sa bahay nyo. Oo. Oo. Ano yung halimbawa, yung pansit na hindi nyo na nakakainin, mainit pa yun, ano? Pagsaluhan nyo mag-agum, ano? Tapos, pag pupuntahan kita dito lang kita makikita. O, dito ka lang, ano? Para, kung sakali, halos araw-araw kita pupuntahan dito. Ano? Kasi pinadalan kami ng tulong mula kay Kuya Bal, ay gusto na Kuya Bal, lahat ng mga katulad mo na nangangailangan ay bigyan namin. Ano? Ha? Ah, nagtinda ng ice cream. Christmas pa tayo. Nababa. Hmm. Hmm. Kain tayo tayo. Kakain tayo sa loob. Tara, kain tayo. Magkinilas ka, anak. Ha? Yung pagkakanon? Nasaan yung algo mo? Ah, yung algo mo, burang na rin. Ah, ikaw lang yung naghanap buhay. Ah, hindi, kakain tayo tapos dadalhin mo sa algo mo yung take out. Ano? Para kumakain ka din. Tara. Oh. Ha? Ay, ayaw mo bumaglaw dyan. Ay, titake out na lang natin. Saan ka nakatira? Ah, may sarili mong bahay? Sarili mong bahay? Hmm. O sige, i-take out na lang natin. Ano? Okay ka lang, wala kang sakit, wala kang ilang. Ano? Ah, sige, tayo mo ako dyan, ha. Ito mga kalingap talagang kahit yung sitwasyon niya ngayon ay nalala pa rin niya yung yung asawa niya. Ayan, bibili tayo ng magte-take out tayo ng pagkain ni tatay. Ano yung available niya? Wow! Pansit? Wala pang kanin? Wala yan? Hindi available? Ano yung pansit na yan? Ano yung pansit? Gisado? Ah, matagal yan? Ha? 15 minutes. Bali, dalawang order, Oh. Tawagan mo na lang ako doon ko, sabi ko sa tatay, Doon ako sa tatay kay Camila. Oo. Apunan mo lang kung luto na. Para sa kanya. Ito.
Ay, may. Tawagan mo na lang ako na. Pating. Samahan mo ng... Magkano to? Ay, ito, paborito na ito mga gurang. Ay. Ito, sama mo na din eh. Pandi Peña. Para kay tatay. Ito mga kalingap, habang inantay natin yung order at i-take out kay tatay. Ayan. Mas inalala niya yung asawa niya kaysa sa kanya. Ano, nag-almusal na? Ay, isang tinapay. Binakalan mo. Sarong tinapay lang, tas kape. Christmas kayo tayo. Baka mahuli tayo. Mamaya, uwi ka na, ano? Bibigyan kitang kwarta, no? Para makahuli ka na. Huwag ka naman malimos ngayon, araw, ano? Tapos, pag ano, babalikan kita dito. Bibilang kita ng, ano? Ang damit mo, ano? Hindi mo na yata nilalaban yan, eh. Nilalaban mo? Naalala ko yung tatay ko sa'yo. Ano pa nga kayo? Ano ka dyan? Init-init? Ano? Malakaw ka na lang. Hindi, sakay ka na ng tricycle para sigurado. Ano? Hindi ka mapagod maglakaw. Bibigyan man kitang kwarta. Ano? Pamasahe. Kamanginayang sa sa kwarta. A few moments later. Tapon mo na yung face mask mo. Mati na kayo. Ano? Punta lagi kita dito mapupuntahan. Ano? Tagal nung ano? Tagal ng pagkain mo. Hindi man baliktad. Hindi man. Yung sombrero mo luma na. Ano? Pag may time pupuntahan kita sa inyo. Ano? Tatay Berting para matulungan kita. Ano? Ano yung kalagayan niyo dun? Makuha po mo lang yun na dun kasama ng ago mo. Tagal na pagkain mo. Kumain ka na ba? Nag-almusal ka na? Tinapay. Oo. Jangan. Sabay naman, no? Ito, caramel, ano? Ito, masarap to yung gisado dito. Caramel. Ito mga kalingap, pinamili natin si tatay ng ano, ng makakain, ng ano. Ito, tinapay. Mainit pa. Ito, pansit.
Pagsaluhan nyo mag-agum, ano? Uwi ka na tay. Oh, para sa'yo muna ni. Hindi, ano? Isasakay na kita. Andyan lang. Oh. Oh, basta punta kita dito lagi, ano? Tay. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap, sa pagkalinga sa tuwa si Lola Damianay napapainda.